Yaman. Pag-cheers hindi nali. Ayun na mga Oh, ano? Almusal pasyal na. Good morning, good morning. Oh, makikita mo na si Idol TikTok. Sana may tilapiyang walang kamatayan doon. Sana nga. Kung hindi, manguli na lang tayo ng bulig sa daan. Talagang tao pang papantakmano ka ng idol dito. Oo. Kaya pa mong sandala. Yung gasa eh. Oh, sandal mo? Kaya kinakong pinggan. Ay, so. Yung pinggan dyan. Ito na, styroson eh, ang pumukay. Styro na. Dami styro. Yaman yung pamangan. Na. Naralamamangan din niya. Akas mo nga din. Pengen mo. Lagi ang parang mamangan. Di pa rin mo? Kaya, lulol eh. Ha? Lulol eh. Ako tamili, yan sa akin, darawa ko. Pero namamatay ang bubo. Kakalapinggan ka. Kapogi ng Idol TikTok oh. Kaya nakasabing ginising na ako pa. Hindi ako may gising ko eh. Tama yan. Sabihan na, siya ka lang patayan o. Kaya, Good morning. Kain na po tayo. Idol TikTok. Manyaman yung tuyo na. Ano yan sa? Alo bebe? Alo bebe, gisa. Oo. Na? nakaroon ng garong mga. Oo. Ate niyas na kanya sa? Tingoy. May maras ko. Kaya to. Awa. Maras ko to. Tara po. Mga tana. Yan. Ano ba? Ewas, yan. Ano kayo? Yung mambong. Kanyaman? Nasaan? Kumalang sa? Yoy. Oh. Hindi po mga talara. Ano kanyaman ha? Na? Nasaan? Anak kasi niya, kita mo to na lang. Kung pinagkas na lang. Nino? Okay. Si Julia yung matayang kasalwa kung baril dia. Yung boss si Renzo ngayon eh. Yung boss. Kontra Barata Miglan. Kapalitan ko mga medyo. Boy, alis, sige, alis. Kumaw. Ito. Dali na, magkay ko. Boss, sige. Kaya na. Okay na. Dali, sige na dito. Sabihin ka rin. Dali na. Pwede niya ba? Tawag ka ng paring bongga na. Ako na pala. Mukha na lang. Ano ba ba? Ano yun, boy? Dito nga pala na, ino kanya. Nakaya doon, pero magloko-loko din eh. Kapag ka pala na yan, mataba lang mo. Mataba. Sa ano lo? Yung sir pa pala. Mataba. Doon na ikaw. Mambong mo talaga. Di ako mapaligamat. Bakit am? Kaya nga po, kaya ni, kaya nga ko rin ba system, tinubo. Nagdok, sumama mo sa. What? Wala nga ba ka mamatol? Ha?
Buat yung mama ng mukha. Kaya pwede mag-chick. Ini yung marketing sa food boy. Yung mag-chick. Nalumigaw ko rin yung ba? Pagkita ko rin ito, parang ba kung niya ako kami. Parang ba kung diyang makalagpas kayo, wala na yung bahay. So? Sir! Hindi mo na suot na. Wala mo mo kita bagyo na yan. Ha? Ah, wala. Hindi lang tama. Wah. Dahil nananuklukan. May pimili kang kita ko. Kung pa ba ka? Ano? Ang gawa ko. Ano brown eh? Ebro nyo. Awa. Pupunta ka niyo dyan tapat. Yan yung mambo. Okay na ito. Yari ka na. Ang palagay niya ako na. Kung gawin niya ako taga. Kaya sinabi mo pa, ba na? Yan. Ingat mo ito yun. Ay, magandang pating na ito. Yan mo na. Ah. Hindi ko eh. Kaya niya oh. Hindi ako magulang. Ang ready lang. Panigay mo muntakan mo, kaya na ito itong iraso niya. Pag si Pesta, itong kaya bisa ay Siyempre. makalungkot bili. Ano mo? Kaya, napaligod. Balik ko ang Walang pulis na ano yung mambong. kung nanay kang mga nanay hindi bigay mahal. Parang practical ng yung bago. Ay, naka-abroad yan. Ano kanya? Ano na lang na kaya, bebo? Asa dyan kanita? Hindi naman. Kung na niya, Eh, kami na gumano. hindi ko. Sabi ko, practical ng yung tayo. Para kaya naman ko. Yung inano po rin agad lang ano. Unang bulan na ito, solva nyo nito. Dapat kahit 3 months. Nangyayabitay ko natin yung tayo. Pero tingnan ko nita. Okay. Maulam. Kaya na ng mga naidol dito. Oo. Bro, bro. Ngayon. Dad, maulam kontra, ha? Sabi mo ang kumali pa na rin anak mo. Doon niya ako nangobra ka rin. Gaya ka rin oh. Alam? Yung na yung pasto sa kanya, pasto. Mambo ko yan. Paano? Ore, po ka naman paano, Ratwan? Ano yan na? Oo, ako pa lang ako. Tapos Ay, may mga padalagin. Tapos Pero siguro, naman na yun. Siyempre, bago na rin. bago na lang. Kailangan kami ka agreement lang. Oo. Yan, nakasuspenso po. Hindi ka kaya niya ba? Kailangan ko mga tao. Oo. Noon, ano? At least kung kaya nakatapakan na ito TikTok ka niya, nakatapag marakulan. Oo. Masyadong tarmado ng tangan, nakata. Bisa cinta na. Wow. Katawag nga, bakasyon na. Ang ay sa akin din. Ayaw ko na ganyan na. Ano yung tapon lang yung tayo mo eh. Magkakan po paliintang niya naman. Bali sabi. Ang marami yung bakasyon na. Maulam mo? Grabe yan ang bumistas. Ito yung anak naman ka na. Bro. Gawa nila o... Kasi pa nga tayo na. Nabati ko yung balita. Kuya, nabati ko. Bakit
pagluto ni Renzo pare, pangabilis, no? Ah, Yari na kami ba yun? tama ni... Ay, oh. Ganda na kami. Sa ano na yan? Okay, hindi ka. Ano? Ang depigan? Bay, sino yata ibaba? Ano? Yatorne. Sino yung bayak ang muna? Sinibay kita. Ay, wala pinanunod si Simba. Ah, may ayakan. Law na pa. Dala ng tanay, ah. Ating kaya eh. Dala na sa Ano, no? Oh. Ba, jalo, dito ka. Yan, ko. Dala daw ba ito? Dadari. Atensyon. Ayan, hindi po. Parang balas yun na po. Lahat na. Oh. Ay, ay. Pag lumapayagan ka pa. Lalo kami. Gantado niya kami. Ha? Gampang. Balasenas. Kamukamote. Oh? Sarigilias. Dito talapia. Sale. Ay, Amang. Kaya akong dati mo. ay, mahal. Ngayon ka tayo naman, ha? Kaya dati na yung mali. Una ka pa rin? Hindi ko na magtalbo sa pong ayaw niya. Ayaw ako ng mama nga. Kakalanakin po, babi, ah, pang manok. Tinimbang nakatangan eh. Ang dami gagawin. Kahit sa mga yan, tayo may yari tamo. Okay. Sabang yan po. Mama. Seven dito. Lagi ka ba? 77. Wala akong matway. Apply ka ng apat eh. Mga na yan Hindi ang po. kultura. Para na yan pag Aluguran niya pala po to. Istorya kay Yambang rin yung pare ko. Muling malatihan mo. Poto sa pinagyan ni Siya ni Carmelita. Pandurito. Sa ganyan ka po. Oo, muling malatihan mo. Eh ba? Kami ng pating Carmelita kayo mo sa ganyan ka po. Dala ng kabe ng kapurin yung dala. Kaya hindi na magparang gandangan ni Roman Lelaresa kaya pag-istorya lang. Parang kumamayari na. Oo, yung mga nabusita pa, nagpigilan na ka. Ay, lura ni Takson. Ganyan lang. Ay, Oo. kung araw lang naman siya po. Hindi mo na paano mo. Pag-istorya lang bigyan ng tulong tanggi ka rin. Nagaro ka rin. Anak ko. Roman Lelareng. Hindi na pa ako ng kape. Paano dito ba mo? Gawin niya? Alam sa? O soft drinks? Siga na par. Ito lelere sa kaya. Ito na sila. Ang ilang pa rin. O kaya pa rin ha? Oo, kamam. Ano yun? Ikaw ba? Hindi yung ano. Ay, dala. Kakang bukuyot. Ang yellow eh. Yan yun. Kailangan siga-siga. Ayun yung tono. Oo, siga. Siga lang. Tagal lang. Mag-buti ba ka dyan? Magsaka na. Kaya na si. Kailangan ko mabalder. Alam mo, ito, sundalo.